Ano daton? Tutan. Ha? Baka. Hindi nila makita yung labay ko man. Awan sisig na, boss. Minamad daw. Ano yan? Patanggap. Pangasinan? Sirap ko kasi. Pangasinan sabi niya kanina. Ito. Hindi ko patanggap. Alam, nagagayam ito niya. Kumbra adat na. Sila. Sa dawan edit na rin niya, darling. Wala pa. No more soup na na. Ilang magdano na, darling? Buto na dyan ako, bro. What you like? In your eyes? Here, madam. No. Mommy, is this spicy? No. Okay yun. Aba. Plus no. Dano man, darling, ni mamang. Bilis. Dating daddy mo. Naagat? Sila, maganda. Naagat? Ito soup. Patanggap mo ha. Lala. Ay, masarap ito, oh. Ha? Papakaitan. Gugulatin ka sa sarap. Sarap. Magulong ka sa sobrang sait. Kumuha ng sarap. Nalag prepare may. Ano ka daw? Para mamang. Lagada. Wala. Kana drink anak. Pangalaan sa baw. Hindi ako yan sa... Well. Well. What then? Das dito Mark. Sukat mo man ate Liday. Kaya nakano dito lang na. Dito Mark, pinalit na yan yung ulam mo. Sukat na yung ulam mo. Sige lang. Apa yung main? Anak kahit nakano di real Kahit na nakarnay. ano ko na lang real spare ribs kung sila ano ko. Ay, oo. Ayaw dyan sa mga nirespect. Yan yan. You don't want your rice, I'll eat some of it, okay? Garnier.
Darling, inapo. Inapo. Ano ba ako dito mo? Well, Daging alam ah. apa na adat? Niyawat mo to. Ngayon ako lasag. Oh, yan ang. Kaya ka? Ala, nagado. Kunti. Yan. Soup on your rice so you can eat it. Okay? Tortilla. Ang kaya? Laban tayo. Ano ba? Sisili. Lagyan mo lang sa baw yung pagkain manok ko. Nakapalanggati mga. Papa? Bawal dito. Try. Lumaban. Okay.
Ulaglang ko ng mga. Sabaw ka bang? Sabaw. Ipapablatter pala niya. Ipapablatter niya ako. Sobrang alat niya. Ano? Nasabaw ka pa? Hindi na. Pag nagsabaw ka, magpapakanin ka na naman. Yun lang. Delikado na. Iwas na ako sa kanin. Ako rin, iwas na. Dalawang cup rice lang sa akin. Dalawang cup. Tawa? Lapoy pa eh. Kaya ka lang. Nangan ba? Gani, gani. Mau, tira-tira ka lang available na. Yun lang sisi. So madali yung sisig niya ako manok mo muna. Ang nakanakan yun, sarap. Wala pa rin. Na-try mo? Mamay na yun. Last na uwi mo. Ay, Hindi tayo na. Yung waffle din yung sisi. Paulo. Parang kulang kasi. Masarap na yung lasa. Wala. Kaya ako. Udah ka ayan. timaw ka yan na. Our nose looks wet. I'm sweating. Why? It's hot. It's spicy. Pero hindi naman under rice. Ay, Egg. Masarap. Ah. Ito sa bawah. ano ka na yun? Ito tayo ng serving. Hindi mo nga Laki. laba. Yung Apply. nasal. Kano yun? Andy? 160. Can you do this? 130. Yan. Solid. Adat. Paano ko gas? Ang bilas yung ulo. Nga, pero ayos ah. Sold no. Solid. Ay ba? Scan pa. Okay na. Ganda rin ng ganyan na ako. Under rice. Na nag-under rice ka pero